i-open ko na siya. Oh my God. As in, oh my God. Ayan. 1, 2, 3. So, ayon. What's up, what's up? Na-excite ako. What's up, what's up, what's up sa inyo mga kabessy? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo dito ngayon. So, ayon. Mag-isa lang ako dito kasi wala si Aliyah. At nasa ospital siya dahil nanganak na yung tita ko. And so maganda yun. Papakita ko yung baby sa inyo. So yun na nga mga kabessy. Yun, nag-order kami sa Lazada. Pero hindi 11-11 sale. Hindi namin na timing na 11-11 sale. Kaya yung price niya is dating price. So tiningnan namin ngayon, yung price niya is 9 pesos na lang. So sayang, 'di ba? 99 yung halaga niya sa nung binili namin. Dapat pala hinintay namin yung 11-11 sale. So, dahil sa ka-excite namin, hindi na namin hinintay yung 11-11 sale. So, ang mangyayari, mag-open tayo. Unboxing this ring light. Oo, ring light siya. And meron pang dalawang dadating na order. Meron pang darating na dalawang order galing sa Lazada, which is yung isa is yung cartridge, yung sa fountain pen para sa akin, at yung wall lamp dito sa kwarto namin bago. So, yun na nga mga kabessy. Wala akong upuan. So, yun. Ito na nga. Lazada.com.ph. So, it's so cool kasi nung 8 namin siya in-order, then 11 dumating, 3 days lang. Pero yung sa pinsan ko, yung case, in-order niya yun, 6 days dumating. So, ito, napaka-cool. So, sana naman walang damage nung dumating dito. So, yun na nga. Nakapangalan sa akin. Ordered November I think ship siya November 8. Tapos in-order date November 8. Then, yan yung order number. Ayan din yung tracking number. Yung sa Ninja Van. Tapos, ship through Lazada. Tapos, 144 lahat. Tapos, ayan, receiver's name and signature. Pero hindi ako dito pinasign. Doon ako sa cellphone. Pinasign yung ginaganon-ganon na. So, magaling. Kasi ang astig, automatic siya yung gaganunin. Tapos, ang pangit nung sulat ko. Alam mo ba? Kasi walang ballpen. Kasi kamay lang yung ganun din sa touchscreen pati. So, yun na nga. At, yan, may barcode. Ayan yung price. Ito yung original price. Declared value. So, yun. At, ayan yung contact number, advice, feeling ko nga tumawag yung hindi ko lang napansin ganun. So, yon na nga mga kabessy, nahihirapan na ako dito. So, yon. Ready na ba kayo mag-open ito? Ako sobrang excited, kahit hindi to sa akin, kay Aliyah to. Pero bahala siya sa buhay niya, wala siya dito. So, yun na nga mga kabessy. I-open ko na siya. Oh my God. As in, oh my God. Ayan. 1, 2, 3. Charot. Mamaya na. So, yun. I-open na natin. Si tita excited na rin. Ayan si tita. Hi! So, ayan. Excited na kami buksan. So, game na ba kayo? Game na. So, yun na nga. Game na nga. Pupunitin ba to? Ay, ito, may nakaano na. Oo, pinupunit siya. Ayun, inalis ko na yung name. Ay, ito order pa ako sa akin. Wala. Gusto mo mag-order ka rin? Ayun! Nabuksan na siya. Besh! Ayan, ano in-order mo? Yung kay tita mo, mami. Oo nga. Nabuksan na siya, Besh. Wala na siyang lagay. So, ito na nga. Selfie ring light. So, yung packaging niya is sobrang cool kasi kapag binagsak, hindi siya mababagsak asin. Kasi merong, anong tawag dito, bubble wrap? Bubble wrap ata to. Yun na nga, may bubble wrap siya. Then yon, ang ganda kasi sealed na sealed talaga siya. As in, hindi maaano yung object. Parang ayaw pa buksan eh. So, yun, ang hirap.
Merong bubble wrap. Then, mahilig ko tong i-pop nung bata ko. Teka lang. Ano ko na siya ng matalim. Ito yung fountain pen ko. Sisira. Hindi yan nasisira. Ang hirap magbukas. So, yun. Ayun, nabuksan na rin natin sa wakas. Sarado ko lang itong ballpen. Ang ano yan? Panglagay sa cellphone. Pag magsiselfie ka. Tapos magla-live. Parang pang glow. Ayun na nga, excited na ako. Pero sa ano lang yan. Gabi. Hindi, pwede rin siya sa umaga. Meron itong malaking ring light. So, sana naman, hope hindi siya damage at hope na maayos siya. For smartphone lang nakalagay. Ayan, ito din yung packaging niya. Maayos na maayos. Ayan, may mga nakalagay sa likod. Ayan na. So, ito na. With, ano siya? The battery siya. So, Ayan, nakita mo. meron na tong battery daw sa loob na kasama. So, eto na nga siya. Meron pang ganito. So, mahilig kami dito kasi TikToker nga kami. Tas amuser. Paano pag Tapos, ito yung phone. Tapos, ilisin lang natin ito, ha? Bebe. Andyan ka pa ba? Oops. No. Ayan. Ito yung phone. Then, isasalpak natin siya dito. Ayan. Ganyan siya. So, okay naman. Tapos, Okay naman. Tapos, i-on natin siya. Ay, ba't ganun? Walang ilaw. Feeling ko wala siyang battery. Sabi ko na nga ba. Dapat may battery itong kasama. Pero, so yun na nga, walang battery. Bibilhan namin siya ng battery. So, yun. So, yun. Opening for nag-unbox tayo ng ring light. So, yun na nga mga kabessy. Thank you sa panonood. At sana nagustuhan nyo. So, yun. Epic fail nga yung last. Akala ko, iilaw. Hindi na pala eh. So, yan, pang TikTok, ganun. So, yun. So, yun na nga mga kabessy. Salamat sa panonood. At, yun, mamamaalam na ako. Charot, mamamaalam. Paalam. Wala yung dalawa kong kasama, wala yung dalawa kong buddy. At abangan nyo sa susunod, may makakasama na naman ulit natin si Kurt. Si Kurt nga, yun. Bye-bye! See you next time. So, if you like this video, hit the thumbs up button. Then, pakatapos, hit the subscribe button dyan sa baba. At yun na nga, excited na ako sa next parcel na dadating. Bye-bye! Mwah! I love you guys.